What's up mga kapartner! Andito na naman tayo, Kapartner TV. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng videos ko, sa mga nag-subscribe, sa mga nag-comment, at sa mga hindi pa po nag-subscribe. Uh, subscribe na rin po kayo mga kapartner. Mga kapartner, may isa po kasi tayong subscriber na nag-comment na gustong matuto kung paano mag-start ng buy and sell business. So, kaya tinapik ko na rin po to mga kapartner. Una po sa lahat mga kapartner, yung mga sasabihin ko po dito sa vlog na to is based base on my experience po. At saka some advice na rin po. Eh, simpre, kailangan po talaga natin magtulungan at simpre kailangan ko rin po sabihin sa inyo kung anong mga experience ko para hindi po kayo ma lugi o ano man po o pa sana makatulong sa inyo at para maging aware kayo sa mga darating na araw pag kayo'y nasa buy and sell business na <coughs> so mga kapartner uh, hindi pa po ako totally na experience na buy and sell businessman mga kapartner yung ginagamit yung ako po ngayon ay pa isa isa lang po so nag gain pa po, po ako ng maraming experience para Uh, someday, no, balang araw, dumating yung time na baka sana na lumaki rin yung negosyo natin kagaya ng iba So mga ka-partner, uh, one year pa lang po ako na nagba and sell, mahigit one year po Maraming unit na po akong nabenta simula nung nag-start ako ng buy and sell last 2019 Almost 20 units na po siguro kung isoma total nyo po Kasama na po yun yung pag-ahente-ahente, -ahente, yung refer-refer. Pero yung naalala ko po, yung mga units ko talaga hawakan abot na po siguro ng mga 18 units. Hindi ko na po maano yung iba. <laughs> Hindi ko na rin po matandaan. Kung basta mga dyan po, mga 18 units. So mga partner nag-start lang po ako dati sa multicab na first ko na nabenta sa buy and sell na kapital lang po ako, ng lang po ako noon is 77,000 po lahat. So 45,000 na unit multi-cab ginastosan ko umabot ng 77,000 tapos nabenta ko ng 118,000. Ayun mga partner. So nag-start po ako sa maliit na puhunan. Yung advice ko po sa inyo mga partner kung depende po sa inyo, sa akin kasi mga kapartner mas gusto ko na mag-start sa maliit na puhunan lang eh. Tapos saka ko na 'yon palalagoin mga ka-partner. Kasi at the same time, habang pinapalago mo, mismo be build up ka ng experience. Kasi diyan diyan mo maranasan kung anong hirap, kung anong saya sa experience na 'yan sa pagpapalago mo ng business mga ka-partner. Diyan ka matututo pero kung isipin nyo mga kapartner, yung 77,000 na yun, malaki rin yun mga partner, ba diba? Saan mo hahanapin yun yung 77,000 pag malugi ka nun, ilang araw, ilang linggo ka siguro na hindi makakatulog, ba diba, mga kapartner? Lalo na pag pinag pinaghirapan mo yung amount na di ba diba? Dugot pawis yung, <laughs> yung puhunan mo di ba diba, mga kapartner? Kaya kailangan kung pwede lang mga kapartner, Uh, siguraduhin natin yung business bago natin pasukin. Kahit dandahan lang, basta tuloy-tuloy yung kita. Huwag muna tayong mag mag-aim na malakihan agad, instant agad, dahan lang mga partner Yan yung ma-advise ko sa inyo. Huwag tayong magmadali. Eh, kailangan lang talaga natin ng sipag, tsaga, at syempre yung panalangin, di ba mga kapartner? Importante yon So, yun mga kapartner, uh, 77,000 yun yung startup na kapital ko. Hanggang sa lumago ng lumago, ngayon medyo malaki-laki na. Hindi in, nakakabili na ako ng mga medyo matataas na unit. Sa ngayon, mayroon akong Nissan Navara, dati Innova, Sportivo, uh, Honda Civic, Strada. Marami na rin po mga kapartner. Kailangan lang talaga natin mga kapartner ng sipag, tsaga. Yun mga kapartner. Kasi ako mga kapartner, hands-on po talaga ako eh ako po yung nag-check ng unit, ako rin po nag-check ng papers, tsaka nag-aayos kung kaya, kung hindi, eh, binibigay ko na rin po sa mga kaibigan natin na expert po dyan. Pero kung mga minor-minor lang po, ako na po kasi sayang din po yun eh. Tsaka kung maayos ko man, kung ako man po yung makaayos, simple experience ko na rin di ba? Sa sunod pag may makuha akong unit, ako nang ayos eh, hindi na ako magbabayad doon, di ba? Maliless pa yung Uh, expenses ko tapos dagdag -dag, uh, knowledge pa 'di ba maka partner. Uh, tapos mga partner dapat uh, sa akin lang enjoy niyo rin kung passion niyo talaga yung sasakyan, go niyo. Sa akin kasi bata pa ako mga partner. Mahilig na po ako sa sasakyan eh. Pinapangarap ko na talaga na magkaroon ng sasakyan. Uh, sabi ko sana magka-drive din ako balang araw ng mga sasakyan. Ano kaya yung feeling na maghawak ka sa manobela na bilog na yan mga kapartner so yun mga kapartner ginawa pong inspirasyon yung dreams ko uh, pinagigihan ko talaga na maabot mga ka-partner so ngayon mga kapartner iba iba na yung mga sakyanan na, na the drive ko simple, by answer yung ano natin eh yung business natin eh so balik na tayo mga kapartner sa topic may multicab na tayo wala naman hindi ma, hindi pa naman tayo marunong magpintura. Yung alam ko lang noon mga partner, maglinis, magwashing eh. mag mag tisa ng mga tornilyo, magluwag, okay yon magpalit ng gulong, okay, kayang kaya ko yon eh, yung pag beautification, wala pa akong idea, eh, yung magpaganda talaga na quality, wala pa po ako talaga hindi yeah. ya, so, kailangan mo ka partner, yung makipagkaibigan ka sa mga katero, pintor, kung may mga kamag-anak kayo na may kakilala na uh, yung skills niya, ganun, kailangan pakilala kayo, makipag-friends kayo doon, mga ka-partner, kasi magagamit nyo po yan sa bayan siya, mga ka-partner eh. ba? Diba? Tapos, kailangan din yung pag may kakilala kayo na sa papers, sa LTO, hinihingi rin kayo ng mga advice kung anong dapat i-check bago bumili ng sasakyan at kailangan nyo rin mga kapartner mag-research, kayo mismo mag-research. Kasi kung hindi kayo mag-research mga kapartner, wala, wala. Kung sa iba lang din kayo aasa, okay lang sana kung hindi sila busy. Kung busy rin sila, eh, siyempre, unahin nila talaga yung priorities nila kaysa sa inyo, di ba? Kailangan may knowledge talaga kayo, eh, kayo mismo yung yung mag-research, mag-aral kung paano yung mag-buy and sell ng sasakyan. Kasi sa akin na partner, advice ko lang po 'yan sa inyo eh. Pero kayo pa rin po 'yan sa inyo pa rin po sa inyo pa rin po yung risk na 'yan mga partner. Pag andyan na yung time na kayo na yung magbabayad and sell. So kailangan importante mga partner, may stock knowledge kayo bago kayo pumasok sa business na 'yan. Kasi sa experience ko mga partner, ah uh, Seaman uh, po pala ako mga kapartner ha Active pa naman po ako ngayon Almost one year na Hindi nakasampa Pero okay pa po Pwede pa po ako sumampa So nung doon po ako sa bar ko mga kapartner Last na kontrata ko Yung ginawa ko Research ako mga partner Kung paano Mag uh, buy and sell business Doon binasa ko po yung lahat-lahat Yung pag-check ng sasakyan Pag-check ng papers Lahat-lahat mga kapartner Ni-research ko yon sa nung sa ako pag off duty ko mga partner yun lang po yung binabasa ko para sabi ko ito yung business na gusto ko pag mag retire na ako sa pagbabarko so yun pinag-aralan ko po yun mga partner pa bago matulog binabasa ko yun yun mga partner so sa yung advice ko sa inyo mga partner mag research kayo dami naman yan dyan sa google eh I tingnan nyo lang dyan basa basahin nyo lang mga partner tapos i-apply nyo Opo. So, balik tayo mga ka-partner ha. Ah. <clears throat> so, sa akin kasi actual na to eh. Nap napagdaanan ko na to mga ka-partner. Una mga ka-partner, pag mayroon na po kayong kapital, uh, puhunan para sa buy and sell, mag-action, take action na kayo, mag-start na kayo ng buy and sell, mag and sell na ako bukas. So, una mga kapartner, uh, pag may sasakyan ha, ah, siguro nyo muna yung papers pag phone call or text ng mga kakilala nyo o kung malapit lang tingnan nyo agad yung papers mga partner check nyo papers pag okay, pag legit mayroon po nyan eh mga partner sa pwede nyo po yan i-text sa LTO ilagay ko lang sa ano mga partner i-screenshot eh, ko ilagay ko lang dyan tingnan nyo mga partner <clears throat> So, yun. Pag na-check nyo na po yun, halimbawa, wala nang alarm, okay na lahat. Tingnan nyo yung papers niya o RCR pag original o or may nakalagay na bird, Kailangan clear sa pangalan nya. Uh, legit, hindi Xerox copy. Uh, check nyo nang mabuti mga kapartner. Eh, mahirap yung papers eh. Kahit may unit kayo, pag papers uh, baldado ah, wala hindi niya yan mabenta yung <laughs> yung unit na yan kailangan papers muna so pag okay na yung papers mga partner proceed na kayo sa pag check ng unit check nyo na yung unit check yung engine pag okay check nyo yung running condition nya i-test drive nyo pag okay ma-estimate nyo naman yan mga partner eh sa akin kasi na-estimate ko for example na check ko yung unit na yan, okay na yung papers, sinake ko yung engine, okay na rin po yung engine, uh, walang problema, walang blow-by, okay, okay yung power, walang problema. So, doon na ako sa uh, katawan, aircon, gulong, check nyo yan. For example, apat na gulong, mga kapartner, uh, kalbo na. Mag-estimate kayo dyan. Sa akin, yung estimate ko nyan, mga kapartner, para mga SUV, uh, 6,000, isang gulong. So, pag kalbo yung isang kulong mga partner so, apat na yon Papalitan nyo lahat. So, kano na yon 24,000. Check nyo na rin yung aircon. Halimbawa, pag sira yung aircon, hindi lumalamig. Huwag kayo mag-estimate na mababa. Kailangan pasubrahan nyo agad. Kasi malay mo, sabihin ng may-ari, free yon lang yung sira. Yun pala, compressor. O, oh, di ba diba? Kung free yon lang, 500, 700, okay na yun eh. ba diba? yung ikong e -com compressor, magkano yung compressor? Di ba? 15,000, 12,000, di ba? Kailangan mag-estimate kayo ng malaki. For example, sira yung uh, aircon, hindi lumalamig. Estimate nyo na agad. Sabihin nyo, estimate tayo 20,000. Cleaning, uh, palit ng compressor, lahat, 20,000 na yan. Plus ng gulong mo na 24,000, so 44,000 na. Yun. Doon kayo mag-estimate mga kapartner. Tapos, kung magkano yung price ng sasakyan, kailangan <coughs> update nyo rin po. Update nyo. Halimbawa, yung rate ng Sportivo, uh, 2007, 2006. Yung rate nyan dito sa amin, 460,000 eh, mga kapartner, sa marketplace na yon. Dyan, dyan lang naman ako sa marketplace, mga partner nagbe-base eh na kung magkano yung market value sa marketplace sa Facebook. Diyan lang po ako nagbe base niyan mga partner. Mas mabuti kung may may mga kakilala pa kayo na nagbabay and sell ng mga medyo malalaki na, hingi kayo doon ng advice kung magkano bintahan ito, magkano yung bilihan ito para magkaroon ka ng tubo, yon mga partner. So for example, yung rate ng Sportivo na 2007 is 460,000. <clears throat> Tapos, binibenta ng uh, may-ari ng 360,000 mga partner yon <clears throat> so simple sabihin mo parang okay yun ah tingnan ko nga kung walang isyo pag uh, ano check ko so yon check mo yon mga partner sa 360,000 na yon pag check mo yon nga yung gulong na apat uh, papalitan yung aircon Kung ano-ano pa dyan Mag-budget na po agad kayo mga ka partner Isipin nyo na, uh, bilangin nyo na Aircon, 20,000 Gulong, 24,000 So 44,000 na yun So 360,000 plus 44,000 is magkano na? 404,000 na O diba? E yung market value ng sportivo is 460,000 Diba? pag tumawad, pwede mo mabigay ng 450, 440. So, may tubo pa rin kayo, di ba mga ka partner Yun yung siguraduhin nyo na bago kayo bumili ng unit, siguraduhin nyo muna na yung nabili nyong unit is lower sa market value. Di ba mga ka partner Lower sa market value. Kasi mga ka-partner, pag yung unit is na halimbawa nabili nyo 400,000. Tapos yung market value is 460,000, di ba? Eh yung magkagastos ka nun ng kano yun, 44,000, eh, magkano nang tutubuin nun, di ba? Even ka lang nun, o di kaya baka matalo ka pa. Kaya kung pwede lang mga ka-partner, mas maganda na makuha natin, makuha nyo ng mababa yung unit. Tapos mag-update kayo lagi sa marketplace kung magkano yung bintahan ng nang unit na to dyan sa lugar nyo kung saan lugar man kayo, Bacolod, Iloilo o saan man kayo dyan, Mindanao kayo o saan, tapos doon kayo mag-base, kayo na po yung mag-adjust na sana may matubo ka, yun, yung bagong bilhin, dapat may matubo ka talaga tapos pag mag-estimate kayo ng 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 paggagawa ng sasakyan kailangan wag yung pinakamababa doon kayo sa pinakamataas kasi, kasi, hindi mo sigurado eh sabihin lang nila na ganyan yun pala nung pinaayos mo sumubra pa doon di ba kaya kailangan doon kayo sa mataas magpa mag-estimate mga, mga kapartner <clears throat> tapos mga kapartner yung ano ko diyan yung diskarte ko diyan pag nagpo-posting na ako sa Facebook for example 460,000 yung yung value ng Sportivo na 2007 sa marketplace Magpagnag, pag nag -scroll dun, pag nag-scroll ka doon, pag nag-check ka doon, may 480, may 460, hindi mo mababa sa 460, halos 460 pataas lahat. Yung style niyo dan mga ka-partner, pag nag-post kayo, babaan niyo po. Babaan niyo po. Kung 460 yung uh, rate ng Sportivo, gawin yung 455, 450. Yan yung isang picnic dyan mga partner Kasi pag yung buyer naghahanap, nag-scroll, scroll, makita na yung unit mo na binenta, oh sportivo, medyo ano to, mura to compare sa iba. Uh, Magkaka-interested na yan mga partner Tapos yung isang style pa dyan mga partner gandahan nyo yung picture mga partner gandahan nyo yung angle. Yung kailangan yung formado talaga, yung eye-catching, eye catching eye catcher picture talaga, mga ka-partner, sa Facebook. Para pagkita pa lang ng nagbabrowse, ubrang buyer, tatatak agad siya, ah, ayos to, formado to. Kaya doon siya, magkaka-interested niyan, mga partner. Kunin niya yung number mo, mag-message siya, is this, is this available? Yun na, mga partner. Pag yun na, sigurado na yun mga kapartner tapos before nyo ipa yung unit sa bayan nyo siguraduhin nyo na maganda <laughs> kung pwede lang walang isyo mga kapartner walang kagalos-galos mabango, malinis walang tagas yun, yun, siguraduhin nyo yun mga kapartner kasi yung buyer, pag gusto talagang bumili ng sasakyan tapos yung presyo nyo mas mababa pa sa market value sa marketplace, sigurado bibilihin nyo talaga yan kung yung buyer nyo is bibili talaga ng sasakyan, mga kapartner. Based on my experience po yan, mga kapartner, uh, sa awa ng Diyos, mga kapartner, every time, mga kapartner, na <laughs> nagpapaview ako ng unit, ilang isang tao pa lang mga ka-partner eh, pag nakita niya wala wala nang maraming <laughs> wala nang maraming ano eh close deal na agad eh presyo na lang yung pag uh, usapan yung mga ka-partner eh maliban lang talaga kung baka yung titingin nag disguise lang na bibili pala yun pala ahente eh, na papatong pa sa unit mo yun din yung ingatan nyo kasi sayang din yung yung gas nyo, mga partner, tsaka yung time, eh. Akala mo, buyer na talaga, yun pala, ahente lang yung titingin, tapos ipupost nya rin, tutubuan pa niya, yun, mga partner. So, maraming beses na rin ako na biktima nyan, nyan dati, mga partner, eh. So, pero ngayon, hindi na sila makaka- isa sa akin, mga partner. Tapos, minsan yan, mga partner, may nagme message pa yan sa inyo na ahente na boss, ma'am, sir, uh, pwede ko bang ahentihan tong unit mo? Okay, oh, di ba mga partner? Sila yung magpo-post. Tapos pag may buyer sila, sila yung uh, usap kung magkano yung presyo. Yung sa akin mga partner, yung sinasabi ko dyan, sige, pwede mong ahentihan, pero kung magkano yung price ko, sundin nyo lang. Tapos bibigyan ko na lang po kayo ng finder's fee. Yun lang kung hindi nyo po masunod yung price ko, kung mag mark up pa kayo, ay hindi lang po, sorry na lang po, wag lang po muna, ako lang po muna magpo-post sa Facebook, ako na lang po bibenta. Kasi na-experience ko rin po yan mga ka-partner. may binibenta akong sasakyan dati, yung benta ko is 360, dinaan sa ahente, yung posting nyo sa Facebook is 400,000. So, mga partner, so, sinong bibili niyan, di ba, ka-partner? Walang makakainteresado niyan. So kaya medyo nadala na rin ako mga partner pag nagme-message yung mga agent sa akin, yun yun lang yung mga sinasabi ko. Kailangan din mga ka partner sa agent, may agent talaga kayo na mapagkakatiwalaan, yung kilala mo talaga mga partner, yun yung dapat yung ano, alagaan yung agent na yon na kakilala mo kasi siya yung magbibigay sa iyo ng unit niya eh. yung mga unit last ko na mga unit na to mga apat ko na unit mga kapartner agent lahat to yung nagbibigay yung kakilala ko na agent kaya inaalagaan ko siya talaga mga kapartner binibigyan ko po talaga siya ng maka <laughs> ma enjoy din siya at saka magiging happy rin siya sa binibigay ko mga kapartner eh, kasi okay din po siya eh. so yun mga kapartner sana may nakuha kayong tips doon kung paano magposting, posting paano magbenta paano magcheck check ng sasakyan yung sa papers naman mga ka-partner, sa processing ng papers, kasi ako dati, uh, ako lang rin nagpa-process nagpa mga ka-partner eh. Pero matagal, pag medyo, ano, pag ikaw lang. Mas maganda talaga na mayroon kang mga kakilala na i-refer ka. Kasi yung mga, ano mga partner, mga buy na mga malalaki na yan mga partner, parang may, may nagpa-process yan sa kanila na parang isang agency na lisensyado talaga. Kung license talaga na agency na sila na yung magpa-process niyan. So, good thing lang mga ka-partner, ako dito sa Iloilo, medyo dandahan na rin nakikilala na nagbabay and So, naka, ano ako doon, nakapasok ako doon sa kanila mga ka-partner. Pag may papers ako na ipapaprocess, dalhin ko lang sa kanila. Uh, Napap uh, sila na pong bahala mga kapartner partner uh, wala namang problema legit naman mga kapartner uh, bago ako bumili ng sasakyan mga ka-partner pag medyo hindi ko kailala, kakilala yung ano yung may-ari uh, pinapacheck ko muna sa kanila mga kapartner kung malay natin baka nakaw o carnap o fake yung papers diba? pinapacheck ko muna sa kanila sinisend ko lang po yan yung engine number chassis number tsaka plate number tinetext ko lang po yan sa kanila tapos mag reply lang po yan sila sa akin okay yan legit yan go ka na okay so yun yun yung good thing mga kapartner kasi at least uh, na ano naka, nakilala na nila ako na isang by Ansel din dito sa Iloilo. -ilo. So, tinutulungan din po nila ako, mga kapartner. Kailangan kasi, mga ka-partner, sa business na to, marami kang kaibigan, mga kapartner. Wag, hindi mo talaga kaya na ikaw lang, mag-isa-isa ka lang, suluhin mo to, kaya ko to, may pera ako, suluhin ko to, eh, bibili ako ng ganito, ng sasakyan, may pera naman ako, may puunan ako. Hindi, hindi. Sa akin lang, mga partner ka, hindi, hindi mo kaya yan, mga partner <laughs> Hindi mo kaya yan na uh, magsulo ka. Okay, makabili ka. Yun eh, nga lang, mabili. Yung Pagbili mo ba pa, tamang presyo, di ba? baka mahal pa 'yan. Tapos paano mo 'yan mabenta, 'o, di ba? Lugi ka, mga ka partner. Kailangan friendly ka dito, mga ka partner. Friendly ka sa mga agent mo, sa mga lalo-lalo na sa customer mo, mga ka partner. Kailangan 'yung relationship mo sa customer mo pag-ingatan mo 'yan, kapartner partner. Kasi 'yung customer natin siya 'yung bumubuhay sa atin, eh. Kaya dapat ingatan din natin. Sa akin kasi, mga ka partner, 'yung relationships ko sa mga customer ko Okay talaga eh, uh, nagiging kaibigan ko na sila mga kapartner Pag nabenta ko na yung sasakyan, sabihin ko lang yan sa kanila, Sir, pag may problema, tawagan nyo lang ako, baka makatulong ako. Yan lang yung bawi ko sa inyo. Kasi, simpre, binigyan nyo rin ako ng, ng panghanap buhay ko dito eh. Kung wala kayo, hindi tayo kikita eh. Kaya yun yung pa, parang para, para balik ko po sa kanila mga kapartner kasi halos lahat ng mga customer ko sa ng Diyos mababait naman, nakakaintindi kailangan mga partner yung relationship, good relationship nyo sa customer nyo kailangan nyo talagang ingatan yan, yan yung isang tip din na dapat ma-absorb ma nyo rin po at saka magamit nyo so okay na, <clears throat> na-check nyo na yung unit uh, okay na yung ano, yung sasakyan okay na rin yung presyo, na-estimate nyo na So, nagkabayaran na. Uh, kaliwaan na. Okay na. Okay na. Okay na lahat. So, dapat mag-provide kayo ng uh, date of sale, mga kapartner. Open date of sale. Kung depende sa inyo. Basta, kailangan talaga mga kapartner yung black and white talaga kapartner na may perma may perma nya. Para kung sakali, hindi natin maiwasan, di ba? At least advance tayo business to mga partner kailangan sigurista ka rin <laughs> so pag okay na yun mga partner eh, sa iyo na yung unit papagandahin mo na uh, yun, yun nga, na ko na sa inyo kung paano yung pagpapaganda kailangan yung latero nyo alagaan nyo rin yung mga taong tumutulong sa'yo, yung mga pintor alagaan nyo rin po yan mga partner para sa sunod na transaksyon isang ano lang, andyan agad sila, tutulong. Kumbaga, bigyan nyo rin ng kahit na medyo okay-okay na map mapasaya din sa kanila na para pagdating ng panahon, isang tawag mo lang kay siya, pintor o latero, may unit na naman ako dito, ano, pwede ba? O, eh, ano, abot kamay, ano talaga, yung maano ka talaga nila, ma yung matulungan ka talaga nila mga ka-partner. kasi syempre, dapat tulungan lang talaga yan sa business eh di ba lalo na pag buy and sell so tapos okay na yun di ba mga partner nadala yun na yung unit napaayos mo na okay na ready for sale na mga ka-partner. pag may buyer na kayo mga ka-partner, yung papers na naman yan yung poproblemahin mo di ba pag wala ka pang idea sa buy and sell una pag na close deal na kayo ng buyer mo <clears throat> kailangan yan dalhin mo na yan sa highway patrol yung ano yung unit mo dalhin mo doon sa highway patrol yung original na OR and CR tapos yung owner na ano kasi kailangan pa yan picturean mga kapartner eh so sama mo sa doon sa highway patrol para magpa-clearance kayo pag pagkatapos nyo na magpa-clearance pag okay na pag clear na sa uh, saka na magpa-process na ng transfer of ownership so depende sa pag-usapan nyo kasi sa akin mga ka-partner, pag ako yung nagbenta pinapaprocess sinasabay ko na eh pag nag close deal na kami pagka next day nyan morning daling ko na yan sa highway patrol yung unit pa clearance ko na yan tapos after that magmimit -me na kami ng buyer magbibigay na siya ng bayad bibigay ko na sa kanya yung unit tapos eh, kunin ko muna yung original na OR and CR tapos yung mga insurance tapos ibigay ko lang muna sa kanya yung ah uh, <clears throat> uh, photocopy na OR and CR tapos yung date of sale na, na notarized na tapos ipaprasis uh, ipaprocess ko paprocess ko yung papers. Uh, depende, after one week or after one month, tsaka na ibibigay sa kanya pag na-release na yung original na OR, ah, original na CR under na sa kanyang name. So, <clears throat> yun mga kapartner. Kaya kailangan in good relation kayo mga partner sa clients nyo o customer nyo. Kasi minsan hindi natin masabi madelay yung papers, di ba? Nagsabi tayo na one week lang or two weeks lang sir andiyan na yung papers under na sa name mo so hindi natin malaman mga partner gaya ngayon palaging nag nagla lockdown or pandemic mag close yung LTO kasi maraming ano sa kanila positive di ba so delayed mga ka-partner. so importante mga ka-partner, in good relation kayo sa uh, customer nyo update nyo sa lagi sabihin nyo na ganito ganito para at least maintindihan niya na at least sincere kayo, hindi kayo nagsisinungaling, totoo yung mga uh, sinasabi nyo. Huwag niyo uh, sa akin ng mga partner, huwag niyo gayahin yung ibang ano diyan. Kahit pa isa-isa lang tayo na buy and sell pero yung yung mentality natin kailangan parang ano na talaga eh, yung buy and sell na talaga tayo na pangmalakihan eh kasi kailangan natin alagaan yung credibility natin sa integrity natin mga partner pag nagbi-business tayo. Kahit pa isa-isa lang tayo pero yung tiwala ng customer natin sa atin hindi nawawala, di ba? Sa atin din naman po 'yon yung balik maka partner kasi pag okay yung record natin, sabihin na ah, okay to si ano, okay to si ka-partner, i-refer natin 'to yung kakilala natin kasi walang problema dito. So, di ba? Tayo rin yung pong, yung makikinabang dyan. Tsaka pag uh, <clears throat> alam nyo naman mga partner kung hindi pa kayo yung iba dyan na maka-partner natin na mag magbe pa lang, so kailangan yan po yung mga tips na sundin nyo kasi importante po yan sa pagninegosyo kasi yung negosyo yun yung kabubuhay natin sa inyo sa iba siguro extra extra lang pero siyempre eh, diyan rin nakikita yung kung ano tayong klasing tao eh kasi yung negosyo hindi yan tatagal pag uh, hindi tayo marunong magdala o marunong mag uh, maghandel ng mga situation sa mga clients natin kailangan yung business natin long term long time mga partner uh, ingatan natin yung business natin kasi malay nyo, baka isa sa inyo sa susunod na mga taon o susunod na ano araw o anuman dyan, magiging big time na buy and sell businessman o businesswoman, di ba mga partner so yan lang po yung importante mga partner saka sige yung dasal mga partner e, sige minsan hindi natin maiwasan mga partner na pag yung business pag yung business natin mahina tapos may problema sa sakyan yung utak natin mga partner hindi na natin yan ma, ma so wala wala na tayong ibang ibang masabi kundi dasal na lang mga partner na sana bigyan tayo ng talino tsaka wisdom para makapag-isip at matuloy natin yung business natin mga partner So, yun lang mga partner So, sana may natutunan kayo sa topic natin ngayon. Hindi, mga partner pasensya na kayo kasi hindi talaga ako Tagalog. Eh. Ilunggo ako mga kapartner. Eh. Sana may naintindihan kayo. Tsaka kung mang mga comment na gusto nyo mga ka-partner, sabihin nyo lang para maayos ko sa susunod. Kung may mga nasabi man ako na mga medyo hindi nyo naintindihan, ayusin ko na lang po sa susunod mga partner so uh, sana mga partner uh, yun pa rin huwag nyo pong kalimutan mag subscribe at click nyo po yung notification bell uh, ka partner tv so maraming maraming salamat po sa inyo mga kapartner